Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. Pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe.
Babe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Mara! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron kang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jero pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Huli talaga. Sorry.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, edi yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero lang ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagod. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances na alala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige.
Shout out natin yung mga wala ng pera kasi date ng maling tao. Uy, maraming taong ganyan na. Yun talaga nga naman landi ng landi, labas ng labas, hatid sundo dito, hatid sundo dyan. Pero at the end of the day, panay date lang, hindi nag-step up, hindi nagle-level up, hindi nagiging jowa. Bakit? Hindi ka marunong kumilatis. Uy dapat hindi lang yung basta-basta date. Minsan mauubusan ka talaga ng pera lalo na kung hindi ka naman mayaman. Hindi ka marunong kumilatis. Sa first date pa lang, may mga ano yan may mga early signs, may mga red flag na dapat naman talaga ilagay mo sa standards mo o sa listahan. Di ba? Ewan ko ba sa'yo, ang hilig mo sa red flag, ang hilig mo sa maling tao, ang hilig mong tumikim ng masasarap pero at the end of the day hindi maganda sa iyong kalusugan. Di ba? Yung mga taong ganyan, yung makikita mo ang sarap sa personal pero as time goes by, ikaw yung maghahabol. Yung mga red flag at yan yung mga unhealthy sa kalusugan pati na, particular na sa puso mo. Di ba? Anyway, napapakinggan nyo na po, nakakasama nyo na mahal. Walang iba kundi ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ko 6 to 9 tayo. 6 to 9. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. 6 to 9 p.m. ako ang bahala kung walang lumalambing sa'yo. Anyway, usapang love tayo. At syempre, shoutout natin yung mga nagdadrive, yung mga natatraffic, nararush hour, nagko-commute ngayon pero nakikinig pa rin kay Kim Chino. Ikaw na nagdadrive ngayon na mamasada o di kaya nagbabantay ng bahay o di kaya nagbabantay sa taong meron na palang kabit pero matuturing mo pa rin jowa. Ako bahala. Kung gusto nyo na shoutout, pwede kayo pumunta sa DJ Kim Chino page. Babasahin ko yung mga pa-shoutout nyo on air. O sige na, pati yung mga may utang sa inyo, singilin natin. O di kaya kung kasama mo yung jowa mo at talaga nga naman nagtatampo sa'yo, sige, sabihin mo sa akin yung message mo sa kanya. Ako na ang magsusorry para pag uwi, bembangan na. Anyway, mahal, sa atin Chinitox, usapang pag-ibig. Ay nako, balik tayo sa usapang first date. Balik tayo sa mga early o di kaya first date na red flag sa mga nilalandi nyo. Diba? Kasi tonight ibibigay ko yung mga red flag sa first date para at least, di ba, susunod na makipag-date ka, alam mo na at pwede mo nang jowain. O, di ba? Umpisa na natin. Unang-unang red flag. Ay naku, red flag yan kapag mayabang. Uy, basic na basic yan Alam nyo yon, yung ang taas ng tingin sa sarili, akala mo, Diyos. Ang dami ko na nakadate na ganyan na talaga nga namang minsan wala na akong airtime. Usually, di ba, kapag first date, getting to know with each other. Pero dahil narcissist, gandang-ganda sa sarili, gwapong-gwapo sa sarili, gusto lagi siyang bida, manliliit ka sa mga kwento. Diba? O di kaya kapag nagkikwento yan sa dati niyang relasyon, siya ang biktima. Diba? Maling yung ex niya ay talaga nga namang kontrabida sa buhay niya. Ay naku, wag kayo agad maniniwala na siya yung aping-api. Diba? At the end of the day, kung hindi ka na makapagsalita sa first date nyo pa lang, paano pa pag naging jowa mo yan? Diba? Hindi ka pakikinggan. Laging siya yung tama. Diba? Getting to know with each other nga kapag dating. Ewan ko ba, bakit hindi ka binibigyan ng airtime? Ibig sabihin ba nun, hindi siya interesado sa buhay mo? Diba? Dapat doon tayo sa marunong makinig. Sa first date pa lang gusto kang makilala. Sa first date pa lang nagtatanong. Sa first date pa lang tumatango. Sa first date pa lang talaga nga namang marami na kayong topics with each other. And as time goes by, 'di ba? It's a healthy communication road to healthier relationship. Kaya naman red flag 'yan. Kapag mayabang, mahangin o di kaya ano man tawag doon, presko. O alam nyo na, isa pa lang yan. Isa pa lang yan sa red flag sa first date. Ilista nyo na, ha? But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino. At syempre, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
chose #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Ng ano?
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh, no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan. Hawak. Ganyan. Ay, yung magawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano? Legit to! Malaki. Gago laki! Ang galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh?
Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Ba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah, pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nga nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. O sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Ano na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Kamay na ka. Oh, sarap! Tingnan yun, iba ko lang. Parang birthday niya. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa
Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, hindi ka naman Ang dami nagbo-vote. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung hindi ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So super ganyan political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in the room. Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung yung maganda ka angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko sa pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, Yung politics na yan, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Ang saya-saya ng mga problema mo! Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo Nicole Ayala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sony. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, di pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ang laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di Totoo ba? nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about Oo. it. Oo. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. ng, oo, Yung correct. budget sa- Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayong mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, Oo. di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sino magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debut to hindi 42 wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magta-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe, safe.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry ha, pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko never. na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sorry talaga.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume ng mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin
Opa. At ako'y nagbabalik na po ang Spicy Opa mo na talaga nga namang alam ang mga red flags kahit anong date pa yan. Di ba? Kahit restaurant date pa yan, sine date o kung anong date pa yan, lahat yan, na-try ko na, lahat yan, naranasan ko na, lahat yan, alam ko ang mga red flag. Nagbabalik na po DJ Kim Chino na napapakinggan nyo 6 to 9 hanggang 9 p.m. pa ako. At syempre balik na tayo sa ating Chinitox Usapang Pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At tonight, di ba nga dapat alam mong kumilatis. Alam mo ang mga red flag para hindi mo na ituloy or i-pursue yung tao. Kaya naman tonight, ibibigay ko ang mga red flags kapag first date. Ito na yung take note mo. Ito na yung mga ililista mo. Para kung makikipaglandian ka ulit, alam mo na ang dapat iwasan. Uy, sinasantabi mo to dati, kaya tignan mo, hanggang ngayon single ka pa rin. Kaya yung mga ginastos mo sa date, hindi mo na ma-refund, hindi mo na ma-reimburse, pero yung trauma, nandyan pa rin. Sabi ko kanina, mahal, una, red flag yan sa first date kapag mayabang, mahangin, maere, narcissistic, gwapong-gwapo sa sarili, gandang-ganda sa sarili, hindi ka na binibigyan ng spotlight at parang ayaw kang makilala. Diba? Kapag puro pasikat, puro payabang yung kadate mo sa first date, definitely gusto lang niya ng audience. Audience lang ang gusto niyan. At syempre, di ba kapag audience lang ang gusto, anong gagawin? Usually, kailangan lang niya ng tagapakinig. At the end of the day, kaya tayo nakikipag-date. Bakit? To get to know with each other. So, kung ayaw or hindi interesado sa'yo, definitely hindi yan pang matagalan. Hindi yan jowa worthy. Di ba? Ganun ka basic yun. At ang pangalawa, syempre, red flag din sa first date. Ano pa yung mga red flag sa first date? Naku, sinasabi ko sa inyo, red flag kapag nakipag-date ka ng dugyot. Ano ibig sabihin nun? Kung gaano ka kabango, kung gaano ka kagwapo, kaganda, definitely dapat sa personal, ganun din. Kung mukha kang mabango sa picture, dapat sa personal, panindigan mo. Diba? Ano ibig sabihin nun? Basic na basic. Ano ba naman yung hygiene? Basic hygiene. So, kung ikaw ay makikipag-date, first date, definitely best foot forward. Diba? Wag mo kong paandaran, wag mo kong pakitaan ng gusot-gusot na damit. Ano pa yung mga pet peeve ko or parang off sa akin? Ayoko na mahaba yung kuko. Diba? Yung kokong, alam mo naman yung kokong marumi. Alam mo yung kokong talagang hindi siya naglilinis. May mga ano pa diyan, may mga nakasabit pa ng powder ng fries. Hindi tinatanggal. Ano ba yung mga may lupa yung kuko, 'di ba? Dapat malinis yung kuko natin. Yung ganyan, no? Hindi naman sa pagmamalaki pero lagi po ako naglilinis ng kuko, 'di ba? Walang langis-langis, sabi ni Boy D. Diba? Kung yung basic hygiene lang, first date, ayaw mong mag-ayos, diba? Basic na basic. Nakaka-ano rin yan nakaka-turn on din kapag mabango, diba? Nakaka-turn on din kapag malinis, nakaka-turn on kapag maayos yung pananamit. Basically, wag tayong catfish. Ano yung ibig sabihin ng catfish? Yung gwapo, maganda sa picture, pero in person, nako, sinasabi ko sa inyo, magugulat ka na lang. 'Di ba? Kaya maraming first date actually ang hindi nasusundan dahil sa mga ganyang gulatan. 'Di ba? Sabi nga ni Chean dito, kuko ng agila nung first date. Very, very turn off naman kasi yun. 'Di ba? Basic na basic. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan sa senyales or talaga nga namang red flags sa first date na talaga nga namang kailangan mong ilista. At meron pa akong isa dito, hanggang 9 p.m. pa naman ako. But for now, mahal, ikaw na nakikinig, kami po ay naka-live sa 90.7 Love Radio Manila YouTube page. 'Di ba?
Kaya naman kung gusto mo ng online kulitan na nabitin ka kay Kim Chino, punta na kayo doon, ha? Shoutout ko rin pala muna isa sa mga paborito kong katrabaho at mahal na mahal ko. Nandyan si Mama Goya Magno. Maraming salamat sa pag-drop by at pakikinig. By the way, mahal, balik na tayo sa Rock and Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Without you, every step you make, I will love you. Every single day. I will love you. Hi, mahal. Mayong gabi sa inyo at welcome sa live ni Kim Chino dito sa 90.7 Love Radio Manila. At si Kim Chino at ang kanyang bangs ay talaga nga namang humihiwalay. Hindi ko alam kung bakit. Oh, dapat yung concrete wala lang gagalaw. Wala nang gagalaw. Oo, ganyan na lang muna siya. Yan, walang gagalaw, hindi ako masyado gagalaw muna. Anyway, red flag daw. Tingnan natin yung mga comments pala. Ayan, teka lang, may mga nag-message kay Kim Chino. Red flag kapag laging nagsa-cellphone. Uy, totoo yan ha. First date nyo pa lang ha. Tapos panay cellphone. Hindi interesado sa inyo. Pero mahal dapat kasi ako personally, HR po ako by profession dati. So, marunong ako bumasa ng behavior, marunong ako bumasa ng tao. May mga taong maiksi talaga yung short span. Yung mga attentions, maiksi talaga yung attention span. So, minsan, may mga nagsa-cellphone talaga. At meron din namang tao talaga na they are diagnosed with ADHD. So, may mga ganun. May mga nag-open up naman or nagpapakilala na, hi, I'm Kim Chino, meron ako ADHD, kaya kung feeling mo hindi kita napapansin or meron akong ginagawa or mabilis yung pag-switch ko ng atensyon dahil may ADHD. May mga ganun. So, ako personally, marami ako nakadate na may ADHD. Na short talaga yung attention span. But it's just a matter of understanding, patience, di ba? Super hindi nga lang nag-work. Mga naging tropa ko naman, mga naging friends ko naman, yung mga nakadate kong may ADHD. Ano pa? Red flag daw kapag puro ex ang usapan. Usually, hindi pa nakaka-move on kapag ex ang usapan. Uy, totoo yan ha. Red flag pala sa butuan, sabi ni Alexander. Naku po. Nandiyan na si Maurino, shoutout natin. Hi mahal, maraming salamat. Sabi ni Chean, red flag din yung love bombing. Uy first date pa lang, parang mahal na mahal ka. Diba? First date pa lang, nag-I love you na. May mga ganyan yung parang jowang-jowa. Red flag naman talaga yan, Che. Tama yung sinabi ni Chean. Shoutout din natin SKRC, Team Bulacan, Daloso Rider ng SJDM. Or shoutout. Shoutout din kapag pinipilit ka sa bagay na ayaw mo. Uy, may mga ganyan din yung mga namimilit at ikaw naman bilang people pleaser, definitely oo at oo ka. Example, kapag ayaw mo naman or hindi ka naman comfortable na talaga nga namang inaakbayan ka, hinahawakan ka, 'di ba? May mga mamimilit. So pupunta na tayo diyan sa sa harassment. Nako, kapag ganyan, malay nyo pangatlo ko 'yan, 'di ba? Too good to be true. Ay, pwede rin, sabi ni Louie, too good to be true. Na talagang nga namang siya lagi yung tama. Sobrang bait. Kwento niya yan di ba? Ano pa? Red flag kapag late nang walang abiso. Uy, isa pa to Kapag kayo makikipag-date or kayo
example lang to, kunwari nag-date kayo tapos usapan nyo 1 p.m. dumating mga 3 p.m. walang abiso pero ikaw naghintay pa rin. 'Di ba? Concern ka baka kung ano yung mangyari o di kaya kapag naghintay ka doon, umalis ka, biglang dumating siya, concern ka. Ay naku, red flag 'yun. First date pa lang pinaghihintay ka na, first date pa lang late na. Hindi ka bina-value as a person, 'di ba? Yung oras mo hindi bina-value. That's a red flag. Huwag nyo na ituloy o di kaya ikaw na magsabi na tama na to. Di ba? Umpisa pa lang ganun na. Red flag 'yan. Red flag kapag nagyayabang, puro pera, kotse, trabaho, achievements ang pinagmamalaki. Yan nga yung sinasabi natin kapag mahangin, kapag mayabang. Diba? Maganda yung low-key lang. Yung mga low-key na ano, sinasabi ko sa'yo, low-key lang. Kim Chino, low-key lang yun eh. Ako pa naman pinaka-humble na DJ dito sa Labrade. Oh, time slot ko to. Bastos sa staff. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, red flag yan. Yung parang privileged. Yung parang ang taas ng tingin sa sarili na talaga nga namang akala mo binili niya yung mga waiter. 'Di ba? Masungit o walang respeto sa waiter, cashier o kahit sa ibang tao. O tumigil-tigil na kayo yung mga ganyan tao Red flag yung hindi naman gentleman, yung kanya-kanya kayo ng kilos nyo. Actually, thoughtfulness is also a turn on. Mapababae man o lalaki. Ako personally, lalo na kapag ako yung nag-aya mag-date. Treatment ko sa'yo talaga nga namang parang tayo na. Atid sundo ka sa akin. Atid sundo ka sa akin. With ano pa yan, with kamusta pa yan after. Kailangan update mo kung nakauwi ka. Hinatid na kita. Siyempre, chat mo ko na okay na. Nakapasok na ako sa loob. Ganun. Red flag kapag controlling. Oo naman, red flag naman talaga yung kukontrolin ka. First date nyo, kukontrolin ka. Sabi ni Chean, tanong lang, kapag ba bumabagyo, nagsiswimming ka pa rin, Alexander? Curious lang. Oh, curious lang daw. Walang bagyo sa Butuan. Ang taray no. Ang galing naman sa Butuan, hindi umuulan. Di ba? Sana all. Yung red flag po ay nagtatouch or touchy raw. Oh, red flag naman yan, sabi ni Bayani, kapag touchy raw yung tao. Mapababae o lalaki kapag touchy. Ay naku, red flag naman talaga. Shoutout natin, the Loso Riders. Maayong gabi sa mga riders natin. Ano pa yung mga red flag? Red flag kapag nagpapalibre agad. Uy, totoo yun Okay lang naman manlibre. Actually, wag lang yung, alam niyo yung ano, yung boraot. First date, ano ba naman yung magtatanungan kayo or di kaya 50-50, di ba? Pero yung siya na magi-insist, ikaw na bahala dito sa bila, red flag yun. Nung first date nyo ba, Boy D, ng ano mo, ng dinedate mo, ikaw nang libre? Tingnan natin ko si Boy. Sino nag-ayang date? Sino nag-ayang first date? Actually, ako Kanda, mutual. Pakalandi nito ni Boy. Si Boy di raw nung first date siya yung siya yung nanlibre. Ganun naman actually kahit ako yung inaya. Kahit di ko rin type, ako yung nanlilibre. Parang wala pa akong first date na hindi ako yung gumastos. Ewan ko, nasa provider mindset kasi ako kahit hindi ko type. Hindi, kasi sayang yung oras nila, di ba? Minsan kasi bibigyan mo ng chance yung mga nag-aaya. Dati nung exploring stage ko, yung mga dating stage ko talaga. Minsan kahit hindi ko type, baka mag-work naman to, wala naman akong gagawin.
Ako na magbabayad. Wala namang problema. Hindi marunong makinig, red flag din yan, Kim Chino. Uy, totoo naman. Lasinggero, lasinggera, red flag. Uy, ang sketchy naman no kapag unang date nyo pa lang inuman na. wala na kain-kain. Pinaparamdam na utang na loob yung date mo. Ay, pwede rin yun, no? Actually, isa sa mga tips. Oo, isa sa mga tips ng kunwari type mo yung tao para magka second date, ikaw muna yung gumastos. Oo. Uy, effective yun Nagagawa ko yun dati kapag type ko. Oh, ako na bahala dito. Ako na bahala sa lahat ng date. Sa araw na to, wag ka na maglabas ng pera. Sa next date ka na lang bumawi. Secured ang second date. Secured ang follow-up kapag ganun. Diba? Kapag type mo, secure mo na. First date, akong bahala sa lahat. Wala kang ilalabas. Oras mo lang kailangan. Easy second date yun. Easy follow-up yun. Red flag, yung tinitingnan yung physical appearance mo ng masama tapos may kasama pang salita na masama. Ay naku, kapag ganyan walang respeto sa'yo. Sibat ka na agad. Nangungutya o nang iinsulto, red flag yan, Kim Chino. Walang respeto sa personal space mo, humahawak o lumalapit agad. Nang walang hinihinging permiso. Uy, totoo naman harassment yun Tuwan-tuwa si Maureen Sana magkaroon ng bagong DJ. Uy, malay mo may pagbabago sa Love Radio. Who knows, diba? Gusto mo ba mag-apply, Bayani? Pwede ka mag-apply. Apply ka. Puro negative ang sinasabi. Ikaw, kung matotolerate mo ang taong negative ang pag-iisip, pangit din kasi minsan yun, ang dami mo na nga problema. Lahat naman ng tao may problema, tapos puro negative pa yung sasabihin sa first date. Negative din talaga ang pag-usad nyo. Seloso or possessive agad. Tinatanong kung may ka-chat ka na or may kausap ka ng iba. Uy, ano ba yun? Mahirap nung ganun Maagang pag-uwi. Ano? Nagsiswimming pa rin si Alexander. Uy, red flag naman talaga yun. Actually, maraming red flag sa tao. Ikaw na lang bahala kung paano mo iti-take yun. At ikaw na lang din bahala kung kaya mong itolerate. Red flag, pag sa panlabas na anyo lang ang tinitignan, hindi yung ugali. Pero minsan naman kasi, pag nagkasundo na magkita kayo, definitely pasok kayo sa pre-screening. Di ba? Yung basic yung basic requirements nyo. Ibig sabihin, sa social media pa lang, parang approve na kayo sa physical appearance. So, ang i-workout nyo or i-check nyo na lang dyan is yung ugali, yung harmony nyo, di ba? Yung combination nyo. Ganun na yun What red flags are you willing to take? Red flag yung masarap na red flag talaga yung hindi paparamdam na gusto ka. Di ba? Yung gabi-gabi, iisipin mo, bukas ba ako pa rin? Ganun yung nakakahabol na thrill. Challenging. Yung ayaw ka bigyan ng commitment. Red flag yun. Kaya ang dami nagsisettle sa situationship. Anyway, pwede na ba Boy D 750? Boy D, nandiyan ka ba?
Anyway, oras natin 7:50. Uy, maraming salamat sa mga nakipagkwentuhan. Si Kim Chino po ay hanggang 9 p.m. pa naman. Kaya balik na tayo sa radyo. Tutok na kayo ha. Kung gusto nyo magpa-shoutout, go, go, go! I-message nyo lang ako sa @DJ Kim Chino sa Facebook. Ako po yung may hawak na headset. Ako yung nakangiti doon. Anyway, maraming salamat, mahal. See you sa radyo. Balik na kayo sa radyo. Bye-bye. Thank you. Happy Tuesday. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, Okay, sabi mo rin. rolling na. Okay. Okay, audio rolling. So, okay na ba ako? Okay lang. Pwede po ba magmara? Opo, pwede po. May magagalit po ba? Wala naman po. Okay, buti naman po. Yung top 5 narinig mo na ba yun? Kasi medyo ano na yun, unfiltered. Okay ka ba doon? Okay lang po kayo sa top 5. Baliw. Go. Rolling in 3, 2, 1. Hi guys! Ako pa rin po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Rated Tita Max. At syempre ngayong araw na to ay meron po tayong espesyal na bisita. At itatago na lang siya natin sa pangalang Nadine ayon sa kanya. Nadine sa gabi. Isa siya sa napakasarap na katrabaho ko at napakaskip. Ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. At nagpakirig ng itlog ni Ruru Madrid. Sino Nadine yun? Sinong Nadine yun? At please welcome po ang isa sa napaka-unfiltered kong kakwentuhan dito sa trabaho, Nadine, aka X! Hello po. Hello mga Katita Max. Katita Max! Hello po. So kung nag-expect kayong Nadine Samonte, Nadine Lustre, ganyan. Sorry po, Nadine Gilang. I-host mo yung sarili mo. Yes, Okay. ayan. Background sa mga ano. Ay, may audience pala ako. Pattern nga ng camera. Pwede ba yun? Yan. First time sa Tita Max Papa. Yan, mag-hello ang mga audience. Yes. Working audience. Yung kanya-kanya silang laptop. So, si X po ay taga-digital media dito sa Love Radio, dito sa MBC Media Group. At isa nga siya sa digital media team na actually, unfiltered naman talaga kami lahat dito. Totoo. Oo. Napili ko siya kasi yalay ko siya para mag-trending tayo. Pero, Oh my God. ready ka na? Yes. Huy, grabe. Ready ba kayo? Mali! Over talaga. Pero
thank you sa pag-yes. Go. Yes, FM. Ha? Mali! Mali! Charot. Hindi, oo naman, syempre. Hindi kasi Ikaw na yan, eh. kaya ako naiisip. Actually, dati ko pa sinabi sa'yo na, Mm. Ex, please, nung umpisa pa lang, di ba, sabi ko, Ex, Correct. pwede kitang i-line up. Sige, sabi mo sa akin, yung iba muna. Oo. Yung iba muna. Talaga, yung iba. Nag-giveaway Kala mo ako. makakalimutan ko, Yes. Tapos kasi, pa nagkukwentuhan kami randomly, Mm. mga behind the scenes, ang lalalim na nagkukwentuhan natin. Gano'n kala? Hanggang leeg. Sino mo? Na para Over. bang Na para bang may mga common denominators pagdating sa Yes. relationship. Siya ay para kasi akong Becky din kapag nagmahal. Pero may gano'n. O ba, meron talaga. Ba't Totoo, natutuwa? parang may si ex na Oo. para bang Meron din from masikip. Thailand. Hindi. No. Under construction. So, palakpakan natin yung audience kasi full support sila kay Exy. Ano first tanong ko? Puta Meron agad. Okay, ako muna yung first tanong ko. Sino si X nung wala pa siya sa MBC Media Group? Ay, grabe. Over sa... Akala ko kilalanin babastusan lang to. Kaya pa sa top 5 yun eh. Okay. Ano ba? Ganito na lang. More specific. Paano magmahal ang isang ex? Hello. Although alam ko na yan, pero share. Ano ako give all. Ganon! Over. Tulad ng Lahat. ng Example. lahat ng liquid. Oo. Liquid solid. Charot. Hindi, give all talaga. Kasi... Magbigay ka ng isang specific na relationship. Yung to you. pinaka-recent. Okay. Ano siya? 2022, pandemic, ganyan. Tapos, live-in kami. Over! Live-in! Di ba pala? Sino nagyaya? Alam mo, ang twister. Walang kami. Ginib ang Oo, at ang kahit bahay. walang kayo. Kaya nga, At diba? ang bahay mo to, girl. Oo, as in condo. Ikaw ang nag-offer? Yes. Paano mo sinabi? Paano? Kasi, ano siya, grabe, nanonood ka ba neto? Feel ko naman Siyempre, hindi. no. Maglaway na siya ngayon. Ito nga pala yung sinaing mo. Yes. Go. Hello. So, taga-ano kasi siya? Taga Laguna. So, super south. Tapos ako taga Fairview. Yes, shoutout sa mga taga Fargo dyan. South and North? Yes, super south and super north. Totoo, Ganon. So, Kuri. syempre, parang... Gwapo muna ito, Borta muna. So, syempre, di ba? So, mabait siya. Di ba? Mabait Hindi siya. mabait. Mabait Okay, siya. okay, Mabait okay. siya. Go. O, tapos? Understanding, ganyan. Oo. Gwapo siya. Tapos, di ba, mula Laguna nga siya. Malaki ba? Malaki yung Ayan. Sabihin mo sa akin, stop Iganon mo sa kamay. Ganito, eto. Ay, kasi hindi sabihin mo stop. Gaganunin. Dalawang kamay. Bitaw Okay. mic. Bitaw Ay. mic. Tapos, i-demo mo. Ay, ako pala. Balik Mali lang. pala. Sorry, Mali. tama, Ba't bobo. nakakabal Okay, sa akin? go. Ako lang Kaya to. ba? Bakit ganito? Game. 1, 2, 3, go. Stop. Charot. Haba to length Haba. 1, 2, 3, go. Stop. Ganyan. Pwede na. Oo nga, di ba? True. So, okay. Ano na siya? Boyfriend dick. True. Alam niyo yun? Oo. Boyfriend Ano dick. yun? Pag wala kayong boyfriend, huwag niya alam. Mali! Hindi No. yung boyfriend dick yung kasi, eto marami kasi ako naririnig na, kunyari, 6 inches lang, tanga pag yan sinubo mo, ganun ka Talaga! PSA, 6 inches. Sobrang sarap na nun. International na yan. Diba? True. Kaya, yung boyfriend dick, yun, 6 inches yung max. Kung ibig sabihin, pangarap siya ng mga kemerut na masubo. Pero, ang mga 4 to 5 inches, yun ang perfect yun. Perfect. Tamang-tama, ganon. Oo. As in, wala ka nang hihilingin pa. Di kasi ganito, may pros and cons yan. May pros and cons. Wait lang, pwede mabagal lang. Pinapractice ko nang Sorry. inumuya ako ang bawat salitang namumutawi sa iyong Hindi bibig. kasi gina-justify ko siya. Okay. Justify ko Boyfriend siya. dick siya. Oo, boyfriend Okay. dick siya. So, mga 5 inches max siya. Ginanon ko na yon. Ano mo ba yon? Yun, di ba? Di ba? To. Tapos kasi kapag yung normal lang, may onti pa yan sa dulo. So pag ginanon mo pa, yun, 5 na. Oh my God. Ganon. So,
Yung mga tumatawa dito sa studio audience natin. Hindi, naka-relate, Oo. naka-experience na sila ng boyfriend Ganon. dick levels. So, Okay, ayun. go. So, kasi kapag boyfriend dick, yun nga. Tapos kapag over sa laki, kunyari mga 8 inches, Ma, ganyan. dami mo naman natikman, pati 8. Oo. Eksena. Tangina, ma! Oo, mga 8, ganyan. Yun. Ganito? Patingin. Mga ganyan. Mga ganyan. Oh, tangina. Saan ka nakakakuha ang ganyan na borta? Sa condo. Okay. Sa grinder. Oh, ayun. Grinder. Oh, So, go. ayun nga. Basta, for me, ang logic ay, kapag mas malaki, for aesthetic lang siya. Ganon. Parang, Ulit. maganda lang siyang tignan, magandang isubo, pero hindi siya sustainable for me. For me. For me. Oo. Kasi ano ako Masikip. ay, may tanong pala ako sa'yo. Okay. Mas enjoyable ba sa'yo ang sex na matagal o yung mabilis pero marami? Wait lang. O, di ba? Hot seat, Tita ulit. Max. Ano mas enjoyable sa'yo? Yung sex na mabilis pero Ako marami? yung excited ka, tapos ang bilis nyo lang. Kasi Pero, L diba? na L. L na L. Diba? Kasi Kaysa yung matagal. Oo. Parang- Kaysa sa, parang OT na tayo. Diba? Parang, hello, be, manhid na yung puwet ko. Oo, tsaka Wala parang nang nagpapanggap ka na maramdaman. lang. Nagpe-pretend ka na lang na masarap Diba? kasi pag matagal. Yun yung mga Oo. sa mga mahaba. Kasi sila, kunyari, mga 8 to 12 na or kaya 9. O sige, sabihin natin, baka may mag-comment dyan, wala naman 12 inches na titi. O, di 9. Ganun. Yung mga kasi na, ba't kayo tumatawa? Yun nga, yung mga ganon, yung mga super haba, hindi na siya tigas na tigas. Oo. So, ang hirap niya nang ipasok, ganyan. Kaya Pinoy talaga. Tindig Pinoy. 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 Diba? Talaga, pag yung may mga friends ako na nakakapag-travel, ganyan. Tapos may mga talagang friends na kunyari, nag-grinder daw sila sa Vietnam, Indonesia, ganyan. Uy, eto pala, sorry, ang daming ganon. Okay lang. Ano sila, wag niya nating stereotype ang mga Southeast Asian dahil ang lalaki daw ng mga ng Indonesian. Indonesian? Paano Ganon. average? Ilan daw? Sila ang average nila 6 pataas. Oo nga, mahaba. Mahaba. Malaki. Pero ang review nila ay Pinoy pa rin talaga. Ang winner? Kasi may kasama. Bakit? Kasi nga yung tindig nung 1, 2, 3. Pinoy. Ayun. So, ayun nga. So, going back to your question. Alam mo, sabi ng podcast, Totoo. puro blip. Wala nang nailabas. Charot. Ano yun nga, going back to your question. Give all ako sa love. Okay, paano mo siya niyaya? Sa bahay. Oo, na mag-live-in. Actually, nung una, overnight ka, weekend. So, Okay. 3 days lang yon. Tapos, naging 1 week, 2 weeks. Tapos, may dumating sa point na hindi na namin namamalayan, 2 months na siya sa amin. Sa akin. Oo. Ganon. So, ano Yung talaga? pag-give mo dito, hindi siya nagbabayad ng kuryente? ng Hindi. bills? Ano kami domestic talaga. Kunyari, so mayroon... yung pera niya, once na dumating yung pera niya sa kanya, nasa akin na agad yun. Naging housewife diba? pa ang Eksena. May, naging ano pa. Pero hindi Masikip. kami. Ganon. O, diba? Nag-I love you-han? Kahit hindi. Hindi kami nag-I love you. Pero may yung sexual yung intimacy nyo ba, feeling may love, may emotion na kasama? Oo. Kasi, imbis namin labasan. Di ba ganon? Kapag mahal na mahal mo. Oo, excited. Diba? L na L ka sa tao. Siyempre, sexually Alam mo yun? attracted ka din. Alam ko yan. Di ba? Oo. Kunyari, sa isang araw, pangatlo na namin, labasan pa rin agad. Oo, Ganon. oo, oo, Kasi, oo. G na Gives G na kami. gives. Oo, Tsaka, true. na-feel ko naman na at some point ay nabetan niya yung feeling. Oo, yung feeling na. Ganon. Siguro, sige na natin sa kanya kasi nagdahi-dahilan na more than friends ang tingin. Oh, pero wait ayaw lang. Eto ganon. na. Gives ka sa pagmamahal. Sabi mo, hindi kayo. So, ikaw lang ang nagmahal. I guess. Ayun, oo. Ganon. Pero, Ano ka ba? Assume ka na baka maging kami? oo. Talaga. Kasi, ikaw ba, magsistay ka ng, for a long period of time sa bahay nang di mo naman i-commit, di ba? Ganon. Kaya syempre, kahit na ba
nag-uusap kasi kami every night. Hindi naman OA every night. Parang mga gabi, may mga gabing nag-uusap kami na, parang ano ba to, ganyan-ganyan, keme-keme. Tapos parang nire-reiterate niya naman na, ito lang yung mabibigay ko sa'yo, ganyan-ganyan. Sinasabi niya sa'yo. Oo. Pero kasi, di ba nga, action speaks louder than words. Correct! Ganon. True. Parang, ikaw ba kung hindi mo mahal yung tao, pag sinabi sa'yo na, punta ka dito kahit bumabagyo, pupunta ka? May effort sa part niya. And Diba? also, para makahati siya sa bills and all, may investment kasi siya. So, Correct. nako-confuse ka, girl. So, ayun. So, pero, wala na. paano kayo nag-shuru? Nagkajowa siya. Yeah. Shock si bakla. Sakit Ayun. nun. So, may namumuo siya sa ibang tao habang Yes. magkasama kayo sa bahay. Paano nasabi? Na-discover mo? Grabe. Ano pala to? Tell all. Oo, Diyos ko, sorry. day. Sabihin mo na to, girl. Ang nangyari, December, Kemelin, parang, kasi siya, nag-aaral pa noon. Parang nahuli siya ng isang SEM. So, may isang SEM pa siyang natitira. Tapos, based kasi sa pag-uusap namin, gustong insecurity niya yung hindi siya nakatapos on time. Kasi kabatch ko siya. Tapos, di isang SEM na lang. So, ako, ang bala ko, nag-work na kasi ako noon. So, susupport ko na siya kung ano man yung kailangan niya. Ganyan. Tapos, di December, ganyan, mag-spend time siya sa family, Keme. Tapos, biglang hindi kami nag-usap ng Pasko. Week before Pasko, tsaka week ng Pasko. Okay. So, nag-chat ako sa kanya before mag-New Year. Parang, anong nangyari sa'yo? Ganyan-ganyan, keme-keme. Tapos parang, sabi niya, hinanap niya sa sarili niya, keme-keme lang, ganyan-ganyan. Okay. AKA, nakahanap siya ng work na BPO, ganyan. Yes! Ayun, BPO rakas, ganon. Tapos biglang, sinasabi niya na, ang tawag dito, magbe-bed space daw siya. Ang daming kinemeros nila. Oo, magbe-bed para space na daw makawala siya. sa'yo. Oo. So ako, at that time, ang thinking ko, okay, mag-ano ka na, magbe-build ka ng sarili mo. So okay, sige, sabi ko, sige, ako magdadala ng gamit mo, saan ba yan? Pero malungkot yun kasi para maghiwalay na kayo eh. Oo, malaking part yun sa akin. Pero yung other side ko ay, okay, mag-ano siya, mag-grow siya. Ganon. So ako, support ako. Sabi ko, sige, saan ba yan? Ako na magdadala ng gamit mo, keme-keme. Sabi niya, hindi na, wag na. Ganon. Ang twister, hindi siya bed space, apartment na ng jowa. So, isa iba naman siya sa girl. Paano mo na-discover? Sinabi? Sinabi niya. What the fuck? Saan sa apartment mo? Hindi, sa chat na lang. No. Kasi kung sa mukha ko, baka... Totoo. So, hindi na kayo nakita ulit after? Yes. Nag-inom ka? Paano ka nakamove on? Nun, sinabi niya sa akin, nasa bakasyon kami, nasa Batangas, ganyan. Tapos nabasa ka, Oo. Ilang seconds? mga 3. Tapos, Ang bilis naman pala. Tapos si bakla parang baliw. Di ba, syempre, dapat pag ganun, ang sabi ko, oh wow, happy for you, Kemelin. I hope you're something. Tapos send. Tapos patugtog ng Taylor Swift, I'm still gonna right where you left me. Ganon. Ganun. Buong gabi. Tapos pagagising, dagat. Yes, ganon. Kaya nga feel ko, nababaliw ako ngayon kasi parang ngayon lang siya lumalabas ulit. Alam mo yung kapag dinededma mo siya, nagmamanifest siya. Later on. Oo. Ganon. So, relapse kemerut. Hindi naman relapse. More on... Semi-relapse. Mini, ganon. Ano patugtugin natin na Flashes. Ganon. Ariana Grenade. Pero na ako sa kanya. Pero over na ako sa kanya. Parang, over na? Oo, ginip ko na yun sa Nababalik kanya. na lang yung memory. Oo. After nun, may sumunod pa na ganyan na level. Wala. Kasi... May love mo siya. Oo. Talaga. Kasi, di ba, si Taylor Swift, ayaw niyang balikan ng Cornelia Street, di ba? Correct. Bakla, paano ako magaganon? Ayaw kong balikan yung bahay ko? Siri, di ba? Correct. Bakla, literal, every corner. Sabi may pa ganap. naman, you cannot grow dun sa lugar kung saan ka nasaktan. Di ba? O, paano? Pengi pong bagong bahay. So, ibig sabihin, pinilit mo na lang yung sarili mo makamove on. Yes. Parang, I have to. Oo, ganon. Di, tsaka, nirenovate ko din yung space. Paano renovate? Physically? As in, binago ko yung itsura. Okay. So,
Nakatulong ba siya? Ngayon, ano na siya? Alam niyo yan. Wala nang... Ay, may... Hindi, pero yun. Go. Nakatulong Ituloy mo yun, nakatulong girl. siya. Ituloy mo yun. Hindi Ganon. para hindi Pero mo sabihin recently... yun. Hindi para hindi mo sabihin. Oh, go. Kasi sa pantry, ganyan. Na, Tapos, ay, ang yung yaman. cabinet lang yung eksena pantry. Ang yaman. Tawag lang, di ba? Siyempre parang nakaka-LL. Pero cabinet go, lang yun. true. Go. So sa pantry, ganun. Ando kasi si mama, tapos mahilig kasi siya sa condiments. Tapos, dun sa pantry, sabi niya, ay nak, ang sarap ng suka na to. Ganyan-ganyan. Saan mo to binili? Sabi ko, anong suka? Ganyan. Sabi ko, normal na mga suka dyan. Yung mga, alam mo yung mga spice sa grocery, ganyan-ganyan. Sabi niya, ito pag ganun niya ng bote. Sabi ko, ay, bakla hindi ko natapon yung... Suka niyo pa dati? Oo. So, pasalubong niya yun sa akin. So may bumalik na memory. Oo. Kasi parang nawala siya nun for a week. Tapos yung buong week na yun, nag-update na. Ito lang yan, yung suka na yan. As in last week lang. Shout out sa suka. Saan mo nabili? Local? Yes. Oh my God, Bulacan. Siya yung bumili noon, pasalubong niya sa akin. Kasi parang may ginawa sila sa Bulacan. Tapos yun yung pasalubong niya. Tapos ano na siya ngayon, parang noong una niya binigay yun sa akin, pink pa. Tapos ngayon itim na. Kasi na-absorb nun yung kaluluwa niya. Charot. And then na-ferment siya. So mas marap. Mas masarap. So ayun, pag alis ni mama, itatapon ko na. May tanong ako. Ganun. Kasama ba sa pagmamahal mo sa kanya dahil masarap siya? Hindi. Kasi... Masarap. So, ibig sabihin, mahal mo siya despite mga imperfections. Ganon. Kasi... mahal niya. Lu, eksena. Balik tayo sa Oo, minahal ko siya kasi masarap. Oo, tangina. Balik tayo. Ganon. Eksena pa siya dati. True. Sabi niya, hindi ako nilalabasan sa tanga. Unang ako. Ang dami. Diba? Yung mga lalaking ganyan. Hindi kaming niyayabangan. Oo, totoo. Di daw Kasi nilalabasan ego sa yung tante sa kanila. Yung bilis. Eksena, di daw labasan sa kopis. Bakla. Ready ka na ba sa Tita Max Confession? Ay, go. Go. Alam mo po ba to? So, meron tayong Tita Max Confession. Actually, background lang Siya yung... Ako yung gumawa ng show na to. Siya yung gumawa ng template ko, ng pattern ko ng programa. Actually, si Miss Troy. Si Miss Troy Kalunar. Yes. Pati yung liner ba, Tita Max Podcast? Yung liner. Ikaw din, di ba? Siya. Kaya para mag-gets yung kanina, ba't siya nagbi-briefing? Kasi siya yung trabaho niya yun. Siya yung nagdi-direct dito. I-guest ang sarili. Okay, ganon. go. Tita Max Confession. Hello. Dear ex, Nadine. Gusto ko lang i-share sa inyo na nahanap ko na ang the one ko. Although tinakwil po ako nila mama at papa dahil hindi nila matanggap na bex ako. At hindi na kami nag-uusap ng parents ko 1 year na. Happy naman po ako sa pagsasama namin ni Jay. Ni Jay. Jay, yung taray. Share lang po sa inyo ng guest mo, Love Marcelino, aka Celine. Ang taray, Marcelino. AKA Celine. Ikaw, AKA Nadine. So, nagsishare lang siya. Ano Go, thoughts. kinonfess mo doon? Sabi niya, hindi happy siya sa relationship nila ni Jay. Although hindi na sila nag-uusap ng parents niya. Oh my God. That's unfortunate. Ganon. Oo. Pero thoughts? I guess we choose our own families. Ganon. Parang hindi ako masyadong firm believer ng hindi ako masyadong firm believer ng blood is thicker than water. Ganon. Kasi, ako recently yun na rin. Kasi mas makabalang ano to i-flip? Charot. Kimi lang. And ayun nga, hindi ako firm believer nun kasi may mga taong hindi meant maging parents. Ganon. And I guess, yung parents ni Celine ay isa dun sa category na yon. Ganon. And that's unfortunate kasi parang na-miss nung parents yung joy of
nurturing a child. Ang ganda naman sinabi, Ganon. kinilabutan ako, naiyak ako. The joy of Eksena. nurturing a child. Diba? I mean, Kasi- hindi kasi nare-realize kasi lalo kami naka-experience ng old parenting na importante sa amin yung ego namin as a parent, yung ego nila as a parent. Ngayon kasi mas open-minded na yung kaming mga millennial parents. Okay, And hindi natin yun tinitake against Yes, sa mga yes, parents. correct, Kasi talagang mahirap yung pag ganito yung kinalakihan mo, mahirap siyang i-unlearn, di ba? Talagang it takes time. Pero, ayun nga, as part of the community, hindi ako baka may nagtataka dyan. Kala nila babae talaga ako. Kimi! Ayun nga. Sa mga nagtatanong, Yes. baka kasi, Hit diba? me up. Nasa Tinder ka? Wala. Hanggang ngayon, wala. Bakit? Hindi ako nagde-dating app. Bakit? I feel like, hindi ako ready ilako ang sarili. Okay. Ilako! Grabe! It's a great tool, yung True. Oo. Nag-Tinder naman ako dati, pero ayun lang, siguro, anyway. Okay, anyway, balik tayo dun sa, ang ganda na sinasabi mo. Sorry na, Ayun nga. nasira ko yun, pero ang ganda na. Carry lang. Ayun nga, as gay people, as LGBTQIA plus people, we get to choose our own family kasi apparently, hindi tayo tanggap nung mga nagluwal sa atin, mga biological parents. And that's okay. I mean, parang part of accepting who you are is accepting the people around you din. Na talagang, meron kasing mga taong madadahilanan mo dahil gusto nilang ma-absorb ka. And mayroong mga taong hindi mo madadahilanan dahil they're just speaking. Ano yun? Alam mo yun, parang nakikipag-argue lang sila sa'yo just because. Ganon. Parang hindi sila nakikipag-argue para maintindihan ka. Ganon. Nakipag-argue para mapatunayang mas ahead ako sa'yo, mas angat ako ganon, sa'yo. Tama ako, ganyan. Correct. Ganon. Now I'm listening to X. You're Not listening to Nadine. and Tita Max. Pero hindi, nasa seryoso, na-feel ko. Kasi, syempre, bilang pride ng magulang na, teka lang, baka sabihin ng mga kamag-anak, hindi ko dinidisiplina yung anak ko. Correct. Kasi ganito siya. Pero ako kasi, halimbawa, mangyari sa akin yun. Ang choice, ang laging mindset ko, ang choice ko lang tanggapin yung anak ko, wala akong ibang option. Diba? Tsaka, Kasi, regalo ang pagiging parent eh. correct. So, utilize mo siya ng kung paano dapat ang isang magulang, and that is to accept yung anak mo unconditionally. Yes. Let our response be? All. Correct. Kakala ko, galit eh. Ano ba yun? Ay, Pinoy. Pero yun, sa'yo, meron parents mo. Yung parents ko, yung tatay ko ay, na 6 feet under, gano'n. Okay. Actually, hindi nga under kasi... Ay, kasi baka ma-muted. Bobo, ma-muted. So, ayan, 6 feet under na siya. And then, my mother is 6 feet above. Oh. And, kasi kasama ko. Above ground. So, ayun. Kasi Okay. nasa 6th floor kami. Pero bago siya na Oh. 6 feet on the ground, tanggap ka niya, nasaksihan niya. Hindi ko alam kasi we're a broken family. Shout out sa mga broken family dyan. So, ayun. And that is the attitude of Yes, a broken family. Welcome to Family Feud. Ayun. So, hindi ko alam kung tanggap niya ako dahil... Ay, okay. So, parang hindi, dahil broken family, hindi mo alam, wala ka na rin pake kung tanggap niya ako o hindi. Oo. And 2 years old pala ako, iniwan niya na kami. Yes! Broken family. Broken family. Bono, Ken. So, yun. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung tanggap niya ako. Mo na lang. Kapatid mo. Yung mga kapatid ko, Oo, talagang go kasi for yung the pangalawa push. yung pangalawa kong ate, bi siya. Okay. Bayot. Charot. Bisexual. Bisexual siya.
Shoutout sa'yo kung Shout mapanood out. mo Go. to. So, bisexual siya. Si mama, ano kasi siya, Sagrado Katoliko. For the Ganon. go. So, ang dami niyang reservations. So, ano mo yung Until now? ano niya lang ako, tolerated but not accepted. Ganon. Paano yun? Parang ano lang siya, nakikisama lang siya sa'yo pero hindi siya agree sa ways mo, ganyan. Like, kunyari, gay sex, ganyan. Parang sabi niya, oo anak, tanggap kitang bakla ka pero huwag ka makikipagrelasyon, huwag ka makikipag-sex, ganon. Ganon siya. Di ba? Ma, go message lang. mo sa mama mo. Yes. Is galing. I mean, nire-respeto ko siya sa part na yon kasi, yun yung belief niya. True. Yun yung kinalakihan Kung niya. paano kanya nire-respeto yung pagkatao mo, ganun na. Ganon. Wala parang ironic nga kasi ang paborito niyang pinapanood sa YouTube ay si OG Diaz. Diba? Tapos ako, ma. Pero ako, ma. True. Diba? So, ayun. Talagang, mapapaano kay, what? Ganon. Wala Oo. Ganon talaga. Alam mo, ang gusto ko sa generation nyo, Gen Z ka, di ba? Yes. Ang gusto ko sa inyo, ang lawak ng pangunawa nyo sa mundo. Kasi pinalaki kami na parang ang parent naming mga millennials ay parang God. Parang lang parang God na sila ang tama. Correct. Sila ang masusunod, lahat ng gagawin mo mali. So, ganun yung pagpapalaki sa amin. Gets. Pero yung generation nyo, pag naging parent kayo, parang open-minded kayo, tanggap nyo yung anak nyo kasi kayo ayaw nyong maranasan yung hindi kayo tinanggap. I guess, ganun din yung sa amin, yung speaking for myself only, comment down kung same kayo. pero yung pagpapalaki sa amin ay medyo ganun din. Na parang follow your parents. Okay, yes. Kemeline, They ganun. are always right. Oo. Then siguro, what changed for us, I guess, is the exposure to technology and information. Yes, correct. Yan ang laging nakakalimutan na parang, syempre, nalalaman namin na, okay, pwede palang ganito Bakit hindi ganyan? Ganon. Ito pa yung karapatan pala to Okay pala siya Diba? Mga ganon. So, True. talagang, kaya nga lagi kong iniisip na, hindi. Hindi siya sa ayaw niyang intindihin. It's more of, ganon siya lumaki. And I guess, that's part of, acceptance. Ito pa yung maganda sa inyo, mga Gen Z. Napansin ko rin kasi kay Nene Shout out sa'yo, Nene. Sa'yo. Grabe ka. Kala mo talaga. Parang para bang nag-mute na sila. Ang gusto ko sa inyo, kayo na lang yung nag-a-adjust. Kung hindi mag-adjust yung adult sa akin, ako na lang mag-adjust. Intindihin ko baka mali yung upbringing sa kanya. Correct. Yun yung maganda sa batch nyo. Kasi kami, wala pa kaming information dati na, baka ganito lang yung kasi yung pagpapalaki sa kanya. Wala kaming ganun Pero kayong Gen Z, dahil na papanood nyo yung mga information na yan, podcast, mga virtual mentors nyo, sige, ihil ko na lang yung sarili ko. Total, hindi naman kaya ng magulang ko na ihil ako. Correct. I'm proud of you. Diba? Thank you po. And speaking of pag-a-adjust, hindi lang sa parenting, pati sa sex. Uy, ibalik natin kasi Tita Max. Nga pala! Okay. Direk, ito na. Go. Okay, balik na po. 3, 2, 1, go. Ready ka na sa top 5? Yes. Pero thank you sa mga words of wisdom na narinig ko na hindi ko naririnig in a regular basis. Grabe. Basis? May wisdom ba dun? Parang... Hindi, yung parang nag-mature ka sa sarili mo kasi. Parang no choice ako, mag-mature na lang ako. Ako na lang iintindi. Correct. So, I guess yun na ang kalakaran talaga sa panahon ngayon. Ihil mo ang sarili mo. Hilang inner child daw. True. Asan ba yung bata? Chari. Pat ng bata, ayan True. Ay, wala. Ay, nasa gilid. Gilid. Top 5. Go. Sorry. Paano mo malalaman na dax ang isang lalaki kung hindi mo siya natitikman? Pag Charot. Charot. Paano kapag hindi na... Oo, di ba kasi may dax, kung di, wag mo siyang titikman, pero paano malalaman na dax ang isang lalaki?
Gray na Pag naka-gray na leggings. pants. Gray na tama. leggings. Oo. Totoo. Bakit nga? Sweatshirt. Nataturn up ako sa naka-leggings na gray. Ay, hindi. Yung Yung- sweatpants. Oo, yun nga. Totoo, ayaw mo yun. Ang sarap kayo. Parang kasi pinapahalata na bakat. Okay. Parang kailangan niya nga i-flex na back siya. Oo. Ayoko nang ganun na yung low-key. May alam, may pinaparinggan ka bang artista? Wala! Yay! O hindi kasi yung iba, di ba, bumibili nung cup? Yung para may lining ng ganun. I-search nyo. Kala nyo nag-invento ako. Hindi, meron nga. Oo. Meron nga. Ayun. Ay, so paano malalaman? Malala. Ikaw, as Nadine. Ako, honest opinion. Sa akin, Di ba, dati, ikaw, magsasite ka dyan. kunyari, kapag humble, ganon. Kasi for me, the more na sinasabi mo, the more na hindi ka ganon. Yung binabrag mo. Oo na, ano ko sa ito eh, lalo na ito, yung ganon. Pakain ko to sa'yo eh. Diba? Pupulo ko Ganyan to kayo, sa'yo. Yung diba? mga ganon. Correct. The more na hindi na ganon. Tsaka, diba? Tayo na, gawin ko necklace sa ito, ganon. Hindi, totoo. Diba? The more mayabang, the more walang laman. Diba? Tapos ako, meron akong stereotype. Go. Sa yes. Go. Hindi, ako, kapag mga nerd, sabi ko, puta laki ng oh my God! Promise. Pag nerd. And I guess, never pa ako nagkamali. Isipin ko lang Ganon. Wait lang ipaprocess ko lang yung mga nerd na As in, yung mga nerd na may niche interest ha. As in talagang, kunyari, nagna-nerd sila about, Hindi ba nakikita sa paa? plants. Hindi. Hindi no. Oo, True. kasi may mga akong tatangkad, ganyan, laki ng Wali, kamay. tas wali. Wait, for the record, I don't discriminate. Ganon. Sa akin, kunyari, pag hook up, ganyan, nalibog lang, ganon. Basta lalabasan yan, go. Ganon. Pero yon for me, ang underrated na mga docs ay mga nerd. Nerd. Talaga. Tapos sila pa yung mga, perform. halimaw, gagi. Over sa talaga. Oo, kasi siguro excited sila. Oo. Tsaka kasi nga sila, di ba, parang nagna-nerd Deprived kasi sila. Hindi naman deprived. More on, pinapractice nila ang napag-aralan. Ganon! Eksena. Ilang nerd? Anong keme mo? Uy, 2 pa lang. Baka may gustong pumangatlo. Totoo yan pag nagyayabang. At saka pag nagyayabang na babaero. Oo. Maliit yan. My Kasi God. lakas ng insecurity niya eh. So, parang si ano ba to? Charot! Meron pa yung... Charot. Oh, yung maliligaw daw ni Tanya Chinita, ang lit daw ng titi mo. Next. Ayun. Ligo muna o fight agad? Fight agad, ligo, and then fight again. Ganon! Oo, dahil talaga. Bakla So, nandun okay na, lang sa'yo oh. from basketball? Ang Sabi ng audience ay, favorite mo yun. Mm. Gusto mo yung pawisan at madumi? Hindi naman yung Yung dugyot. Oo, pero gusto ko yung musk. Alam mo yun, may Masculine, musk yung... oo, may pheromones. Oo, musky yung amoy. Na parang, ayoko kasi yung... Ba yun, te? Parang daliri ko lang yung sinusubo ko. Ganon. Ganon. Parang mas nakakalibog kasi yung amoy. For me. The masculinity. I-judge The na naman kami, aroma te. of masculinity. Oo. Yung alam mo yun, yung kunyari, galing biyahe. Oo. Ganyan. Sarap. Tsaka kapag hindi siya conscious sa amoy mo, nakaka-turn on kasi yun eh. Oo. Turn on kasi. Na parang, Ganon. okay, fight na sa car. Correct. Pero, Kunyari, yung ko dati, di ba Laguna to Pagkadating. Fairview, pagsara ng pinto, bag. Fight me. Gano'n. Sena. Siya ang nahihiya sa akin. Oo. Kasi sabi niya, uy, ano mo, Di ba ako nagbiyahe ako. naligo? Ganyan. Oo. Oo. Gano'n.
Oo. Aminin nyo, comment down below kung ano, kung same thoughts kayo. Hindi, ako pagmahal. Kahit Pagmahal. galing kong basketball. Pero Diba? syempre, pagmahal. Actually, wala naman akong kinaya na hindi ko mahal. Sa lahat na nakayamin ni Tanya Chinita dyan, mahal niya kayo. Hindi totoo. Uy, ako din naman. Diba? Feel ko, kaya ako rin, may nabasa ako. Go, share. Hindi ko alam kung sense ba yun or parang feeling na nawawala sa tao kapag nalilibugan ay disgust. Oh, diba? Diba? Kasi Correct, oo. Tsaka ramdam mo pag pag naiilang sa sa amoy mo. Correct. Kaya alam mo na, mahal yata ako nito kasi gibsong siya sa lahat eh. Diba? Yung Diba? parang Turn on kasi yun eh. Talaga. As in, ang sarap. Lumaban ka. Lights on or lights off? On and off. Charot. Christmas nights. Depende sa kasama ko. So, naman ako, hindi naman ako conscious. Wow. Maganda ka sa conscious salamin, Drew. Maganda. Ganun, oo. So, depende sa kasama. Depende sa Oo, kasama. kasi I respect, their Kung ano yung preference. preferences. Yeah. Okay. Next. Parang di lang 5 yan, ma. Hindi pa, pang-apat. Sino mas masarap, bagets o tito? Correct! Oh my God. Ako, hindi ako fan ng bagets. Hindi ka fan ng bagets. Yes. So, sa tito. Titigas Jo. ang tito. Ba't ka na sasabihin niyo, Baka maklip kayo, no? Hindi naman. Sa radyo kasi merong muscle memory na bawal banggitin yun. So yun. Gets. Ano yun, Ma? So, totoo na kapag matanda na, hindi totoo na kapag matanda, mahirap ng tumigas? So, from the audience, mula kay Angel. Yes. Of digital media. Totoo, mula kay Angel ay hindi daw totoo na kapag matanda na ay hindi na performer. Based dun sa mga matatandang. Ilan ba ang manabagets mo at ilan ang tito mo? Bagets, very rare. Hindi, Bagets sobrang, talaga ako, I stray away from bagets. Ganon. So, never pa nakatikim ng bagets? No. So, malinaw sa'yo kung ano yung gusto mo? Yes. Okay. Ganon. Kasi pag bagets, I don't discriminate. Ganon. Pero pag bagets kasi, turuan ko pa. Ganon. Charot. And at saka, marami kasing nagsisinungaling about their age. Okay. Na, kaya sabihin nila 19, ganyan. Pero, sa malaman mo, 17. Bakla, hindi para matulpo. Oo, matulpo talaga. Diba? Oo. Hindi para ma-post sa Facebook na, kunyari, malay nyo, di ba, mag-influencer si ate. Tapos, I'm now speaking up because kinemeline. Kasi sikat ka na, true. Diba? Inabuso niya ako. Oo, diba? Kaya, So, sa tito tayo. Doon tayo sa EFAS. Ganun. Sa safe tayo. Tapos, to answer the question, kung tito na daw ba ay hindi na tumitigas. In my experience, matigas naman. Matigas. Ganun. Siguro depende rin sa lifestyle. Ganon. Okay. At sa libog. True. Diba? True. Depende sa... At sa jeans. Totoo, yan. Diba? So, Ayun. may mga influences outside. Oo, pag nagbabike, guys, eto ha. Go. Ang mga... We are all ears. Yes. Sa mga gym, wag na kayo magtaka kung maraming nag-gym fan. Bakit? Dahil, kapag, pag nag-exercise tayo, nag-flow ang blood. Syempre, ang naman ay muscle, di ba? Ang so, syempre, mag-flow din ng blood doon. Okay. So, talagang, Kekemero doon. So, hindi nafu-fuel totoo ang na ka-erbogan. nagkekeme sila doon na titigasan. Let's leave it to their imagination. Okay. Ganon. Yes. So, ayun. Ayun, may natutunan kami. Oo. Ayun, nakakatulong ang pagbabike. Pagbabike. Ng ilang kilometers yun? 40? 40, no? Ay, 200 So, malakas kasing stamina. Oo. Ganon. So, Release nakakatulong yan, Yung exercise. mga audience interactions tayo na nagsasadreko sila ng mga... Correct. Feel ko based on experience. Totoo, kaya nasabi. Hindi pwedeng sabihin lang randomly. Diba? Oo. Correct.
Okay. Sa nagbabike o sa nag-golf? Bike ata. Kasama ba to sa top Talaga. 5? Hindi. Last question. Versa o Botomesa? Ako? Verse. Yes! Oh my God! Demo. Demo. Sample. Ganun. Oh my God. Ano sabi ni Angel? Pasukin daw ang bahay bata niya. Verse. Bantay bata. Verse. Ganun. Verse. Yes, oh my Yes. God. Alam nyo ba? I mean, I don't discriminate. Go. Okay lang. Pero kasi, for me, ba't di mo enjoy pareho? Oo, Ganon na, pareho. ang pet peeve ko ay, ang mga top na hindi sumusubo. Oh my God. Top na hindi sumusubo. Oo, may mga ganon. Yung kunyari, one way lang. Taker lang. Oo. Parang, bakla. Alam mo, turn off sa akin yun. Diba? Parang, ikaw lang ang nasarapan. correct. Ganon. Kaya ang tumatatak sa isip ko na in relationship ko, yung giver Yes. sa intimacy. Diba? Siyempre, baka kainin mo din ako. Ganon.